Ang Pilipinas daw ang may pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Pagpasok pa lang kasi ng bare months, nariyan nang makikita ang mga nagkikislapang mga dekorasyon sa mga mall at maging sa gilid ng kalsada. Kasabay ng pag-ihip ng hanging amihan, talagang mas mararamdaman mong Pasko na, lalo na sa Christmas capital ng bansa, ang siyudad ng San Fernando, Pampanga. At isa sa mga simbolo ng Pasko na nagbibigay ng pag-asa sa ating mga Pilipino saan man sa buong mundo ay ang parol ng San Fernando. Kaya naman ang mga lantern maker, umaasang kahit papaano ay makabebenta kahit na may pandemya dahil hindi lamang ito ang season of giving, kundi election season na rin. Yan siguro sa mas masali siguro yan kasi mag-election mo. Sa positibong pananaw nalalakas ang benta dahil sa pangangampanya ng mga politiko na nakahandang magregalo ng parol. Ang mga magagandang parol, may price adjustment din umano. Iyon ay dahil tumaas raw ang raw materials gaya ng alambre o bakal na gamit at tradisyonal na kapis na paborito ng mga suki. Yung materials nga lang yung naging problema dahil yung mga bakal, tumaas ng todo yung bakal at saka yung mga frame ng kapis. Tumaas din. Lahat ng materials tumaas lahat. Nagtaas ng halos 200 piso ang ilang mabentang parol ayon sa lantern maker na si Ronald Guarino. Yung dati natin, ito 1,000 to. Ngayon, 1,200 na siya. Tapos yung mga ganito, dati 1,500. Ngayon, 1,700 na. 1,700, 1,800 ganyan. Nakadepende sa laki, bilang at laro ng ilaw ang mga parol na ibinebenta ni Guarino. Ang 20 inches na native kapis na dati 1,000 piso ngayon ay 1,200 na. Ang small native na may sukat na 24 inches, ang dating mabibiling 1,500 ngayon ay 1,700 na. Ang small tala naman na may sukat na 25 inches, ang dating 1,600 ngayon ay 1,800 pesos na. Ang native medium na nasa 30 inches ang sukat, ang dating 2,500 ngayon ay 2,700 na. Ang tala medium size na may 32 inches, ang dating 2,600 ngayon ay 2,800 na. At ang XL na tala na 42 inches, ang dating 4,000 ngayon ay mabibili na ng 4,500. Ayon kay Guarino, kumpiyansa naman sila na makababawi ngayong taon na ito. Kahit pa naman umano noong nakalipas na taon na sinalubong ang Pasko ng pandemya, hindi naman umano totoo na kinapos ng benta ang mga parol maker. Sana malaki yung pasok kasi usually naman nung nakaraan taon gantong September tumaas yung sales natin. Mula sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando hanggang sa mga karatig bayan sa Pampanga, ang mga lantern maker ay nagsusulputan dito tuwing bear season. Ang tradisyonal na pwestong ito na magpapakulay sa kalsada ay hindi umano nila tatanggalin. Yon ay kahit na nakakasabay na rin sila sa online selling. Online, meron tayo. Yung mga nagra-reseller, yun, sinusuplayan ko. Ang masiglang bentahan ng parol sa siyudad ng San Fernando ay unti-unting makikita hindi lamang tuwing buwan ng Disyembre na kilala ang siyudad sa pamosong Giant Lantern Festival. Sa Christmas capital ng bansa, pagsampa pa lamang ng unang araw ng Setyembre, buhay na dito ang diwa ng Pasko. Paulo G. Santos, CLTV News.